Hello, good morning mga kabukid. Dapat karon mga kabukid sa ato ang baol or kaingin mga kabukid kay atong harbison ng atong tinanom na gamay na mani mga kabukid. Yan ato ng harbison kay nanurok na uban. Yan mga kabukid. Gamay ra ni siya pero ato ni siyang ang mga harvest natin dito ating itanim ulit mga kabukid para dumami. Yan kumbaga sa kahakop to hinatag to ni Victor mga kabukid, di natin kinain, tinanim ko na lang mga kabukid para makabinhi tayo. Yan itong tinanim ko para gawin ding binhi sa susunod na pagtanim dito sa may ibabaw mga kabukid. Yan nalit sa pag harvest mga kabukid kaya nanurok na uban sayang mga kabukid marami siya ng laman mga kabukid kasi yung iba naiiwan na kasi malambot na yung kanyang ugat, nalit na sa pag-harvest. Yan mga kabukid na mayroon dito. Ito naman naiiwan yung iba mga kabukid kaya unti na yung madadala pag bunot. Yan nasa kuan. Yan mga kabukid maraming naiiwan. Ganyan na yung mangyari pagka maliit ka sa pag-harvest mga kabukid. Dapat sakto sa bilang talaga araw dapat harvestin. Dandahan natin kasi maiiwan na yung mga laman. Matatanggal. Tatanggal. Iiwan yung mga laman mga kabukid. Bukid daghang unod kaso na maiiwan na siya. Gamitan na natin ang guna mga kabukid para makuha yung mga naiwan. Ang dami na naman naiwan ito bukid. Bukid meron pa dito marami sa ilalim mga kabukid. Kailangan natin gamitan ng slide lagi slide. Mga kabukid mga kabukid gabahang kuan ugat. Naiiwan mga kabukid, halos kalahati lang madala. Naiiwan naman yung kalahati. Ano pa late na talaga. Gamay rin madala sa puno mga kabukid. Yung marami nandito sa pinagtanggalan. Mga kabukid pa ang galing tayong ba pag hindi mo mapansin to wala kang maharbis mga kabukid na sa lupa lahat kuy-kuyo noon pa. Kailangan talaga double check mga kabukid. Meron na kaya man diri sa ilalim ang kuan mga kabukid yan yan pa
pakita namin mamaya kung unsa kadaghanon atong matigom na kuan unod tanan sa bani mga kabukid ang pinakalaman niya. Mao ni tanan siya mga kabukid among na harvest nga puno mayra tawo ni mga 30 ka punuan lang siguro mga kabukid ito. May mga laman din mga kabukid oh. Uban ana na nga habilin sa pinag-ibtan amo na lang ipanguy-koy. Yan mga kabukid oh. Makita nato unsa kadaghanon na ang pinaka laman lahat na mga kabukid ang among harvest kay ang iba mga kabukid amo nang gilaga ikaon sa mga bata. Yan mga kabukid, ito lang pod ang atong itanom sa susunod natong pagtanim. Yan pinakabinhi ni nato mga kabukid. Yun lang mga kabukid, see you next videos na buhay magbukid. Bye bye guys and God bless us all.